So for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano mag-create ng Gmail account. Welcome back to my YouTube channel. At hello din sa aking mga subscribers. At kung ikay bago pa sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para kayo ma-notify kung meron akong bagong uploaded video. So for today's vlog, gagawa tayo ng series of videos para ituturo ko sa inyo kung paano mag-create ng sarili ninyong YouTube channel. Excited na ba kayo? But before that, dapat you have internet connection. Then, kung meron na kayong internet connection, ang first step talaga before kayo makakreate ng YouTube channel is dapat may Gmail account kayo. So, ngayon, gagawin natin without further ado. Let's start. So, mag-umpisa na tayo sa paggawa ng Gmail account. Una, punta tayo sa Google Chrome. Ito yung Google Chrome icon. I-click natin siya. And then, dito, ililinya tayo. I-type natin ang google.com. Google.com. Enter. And then here, i-type mo yung create Google account. Sign up. Or sign in. And then here, nilinya tayo. Ang hanapin natin is create your Google account. Does Google Accounts. Click natin to. And then ililinya tayo dito sa create your Google account. Yung information mo. So, first name and last name. So, i-type natin. Last name. Heidi, first name, last name, Lynn. Then may suggestion si Google pero hindi ko siya gagawin. Hindi, ibahin ko. Gusto ko yung ako ang gagawa. Ito yung mga available suggestion niya. And then pag naka-proceed ako sa password, it means okay yung aking username. But if mag-red itong box, it means taken na ang username na ito. So you need to change it. So proceed ako sa password, we will see. So okay siya, hindi pa nagamit itong Heidi Lynn 2021. And then mag-type ako ng password. And then, i-click ko itong next. Ito, next. Click ko siya. At dito na tayo ni lead. Heidi, welcome to Google. At i-type mo yung phone number mo para mag-text si Google to verify na totoo ka. And then, i-type mo yung date of birth mo. Sample. June 20. Sample lang ito, ha? Then gender, email, and then click next. Verify your phone number. So, tinap ko yung phone number at isend ko. When I send this, detect si Google ng verification code, then ita-type natin. So, isend ko muna. And then, meron na verification code si Google. So, dito na tayo ni lead. Welcome, Heidi Lee. Meron na akong Gmail account and ready na to create
my own YouTube channel. At kung ikay nakasabay sa akin, congratulations! Meron na ring Gmail account ready for our next topic, which is creating your own YouTube channel. At kung hindi ka nakasabay kanina, pwede niyong balikan itong video ko and then you can create your Gmail account para sabay-sabay tayo on my next topic. Yun lang. I hope you will subscribe and click notification bell para masundan niyo ako kung meron akong bagong uploaded na videos. So, thank you so much.